Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat na laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako, sa iyo rin ang kaluwalhatian aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nang kilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi iyaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan. At ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan. Yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan. Yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalaang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuhatan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo ay katotohanan. Kung paanong ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila naman maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig, bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila.
Mamaya pata po. Sakdala maestrong kay kaming Ginoo. Ginawalala pong kapupusan ding pasalamat mi kaya. Salamat ginin Diyos, king kabukas siningat me po yung balang metong kay kami. Salamat Ginoo king pagkalubong sika ng pwersa biya at pagkabiya kay kami. Ginoo ikit mo man po at tatangal din kay kaming kakulangan na gawang sala ginin Diyos makanin kay sapong patawaran. Ginawin na po yung kaya kaming masayang kayabakan makanano ginin Diyos. Makanyang kaya pong miti po ni kaya makakapatad kimbalian mong santuari banting upayang makanyang kapong mag-aral king eskwelahan na po nimbiye. Ginawin ng oras ay ti sana ikpahing ganap mo kaya pong linisan. Ganap mo kaya pong katigan ikpahing ng kaurasan ay ti. Ibalat mo kami ikpa kaya kang kayo pa yan. Bendesyonan me po yung balang metong kaya kami ikpa. Ginongin ng oras ay ti Diyos ko. Ano makanano makanyang kepong magsamo kaya kay pa. Ing saning balang karalungan ng balang metong kaya kami gining Diyos makanyang mo kaya sapong panuwanan. Ikpambanal. Nganing kaurasan ni ti Diyos ko. Ini po yung pinili mo ka rin nakala talite na po ning kaya kang kayo pa yan. Ginawa warang kaya sana'y magsilbiya po sanang sika na ng pong pwersa papanatilyan may kang kayang puso't kaisipan. Ikasahing magrenday pa banting upayang gining Diyos. Makanyano pong malay nga galawan ding banal ng tungkulan kay pa. Ginoo kabudloklokan po yung luklukan ng kalam Diyos ko ganap na sangay bating kayang kasarlinan. Ganap na sangay talaga ikpa banting upayang gining Diyos. Di tapong pasabing paibat kaya ka Diyos ko ila pong mibulalag ngining kaya baka na iti. Ginawawaran mi kaya ka Diyos ko. Ibuklat mi po yung kaya kang banal na pasbulan kaya riyang banwa. Patapan mo ikpaing kaya kang kayo pa yan Diyos ko, itubod me kaya kami kaya kang pangakong mapamatulang Espiritu Santo. Banting mo pa yung gining Diyos yan turo ang puntumahid kaya kami ngining kaya baka na iti. Ginoon na ano nga blasmi ka rin dapat mo mangayap kaya kami na impuryan dakat samban king pang Espiritu mat king katutuan. Ikpaing ngining oras sa iti panalig mi kung sabla kaya kang timur ng bugto mong anak. Kaya kami tagapagligtas ginunga sa Kristo. Kambeda rin lukubat sabda rin kaya kang pangakong mapamatulang ng Espiritu Santo, iyan nasa po.
Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutungan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitayin na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng mediumidad.
Nagdiwang isipon, amiyayang, ikong sentro, ang makabanjoy, ing malulul, niyayang, ingutos na, agagawan mo, adarawan, iti pasasalan. Nune mayasin kayo, eko magayay, wamilangay, nune miyayala, ring kayo kasalaw, anya, iko sa kasala, tumaybay tanay, king malulul, nga naning banan, at inipag yatang napon, dudurot ne ing yato yung kakarinan. Pakipanalangin nyo, na natangalan, itang tengalan nyo, ketang lipat na paning kekombanwa, na sana galgaling gabon. Pakisabi yung mayak, king malugod a Diyos, akong mga mano kaya kayo. Newa, matulay ang yening kapinanditan na iti. Anya tawo, mapanalangin kayo. Uli na bilang regalo na kaya kayo, abibiyena, ketang napon, apegdiriwang ye ing sibol, abibiyena ngeni, isaydayo ren balang sarili yu, uli na mamye ang regalo bilang kaya kayo. Anya mapalad dyan tao, mitago niya, yening kapinanditan na iti. Bayo ya milipat, imbula na tutukluhan yung yening kasalukuyan. In Diyos magnagbagyang manakya kayungan. Anya akong mga mano kaya kayo. Isadyayo rin balang sarili yu. Nuneana, ing taong mapibabato, mapoya kayang karagdagan. Anya anak na ning Diyos. Eyo di dinatoren balang puso yu. Na sana wa makipag-aral kayo kiti Kilob Santuario. Dapat potang megsikubli na kayo.
karembaletok na niyo. Dapat iti makayatyo pa rin. Pasalamat yung dakal kaya kayo. Uli na king meto nga Domingo. Ay sipye. Gang misan mo. King metong a Domingo. Eko magpabaya. Ngunit ang pamangan masisira. Dapat iti tipunan niyo. Balo na nung matatangal. Dudurot ne ingke kong yato. Miyaya liwanong lunduyan. Ding makayatyo keti. Ay niya pakisabing mayap. Ding mayintang ampong kayanakan, eyo paburen. Uling makaleleyo ing mapanako karelo. Antabayanan nyo daw. Eyo lalako ing lawe karela. Magmasid kayo. Anya ako kiyatang napon. Mapaninom kayong danom. Uling biglang atake. Ama kaya tsuya naman. Ulit-ulit laman. Ayamano kaya kayo. Deti bakalan nyo la. Dapat ano? Tumaid ko kayo. Ingatan na kayo dapat. Ikong tao, mingat kayo muna man. Bilang katataulyang ko, magmanano kaya kayo. Eyo paboren ing nobena apara pa na kaya kayo. Sumulong ko pa. Bang maliaring matatangal kete yato'y sulit, eyo akit. Ngunit, deti lang ligod ko kaya kayo. Tanggapan nyo la. Ilagayo karembalang puso yo. Tanggapan niya ka na akong bendesyon. Alalakwang ko kaya ko sabla-sabla. Yakong sinuyo. Arkanghel Miguel. Paitas na ako.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Diyos at isang mapagpalang umaga po sa atin lahat. Napakahalaga po ng ating pagsamba sa araw na ito dahil po nakaugnay sa ating tema. Narinig ko po kanina ang banal na batlaya. Tayo po ay mapalad kung tayo po ay sumusunod sa kautusan ng Diyos. Ang sabi po niya, mag-ingat po daw tayo dahil ginagabayan tayo ng Diyos. Yung pag-iingat po na tinutukoy ng Diyos yung para sa akin, binibigyan din po ng pansin yun. May proseso din po. Huwag po tayong basta-basta manalig sa Diyos. Kung wala po tayo sa gawa, wala rin pong mangyayari. Hindi rin po tayo pag-iingatan ng Diyos. Nasa atin din po. Kung tayo po ay matalino sa espiritual na bagay, doon po tayo pag-iingatan ng Diyos. Isang paalala lamang po, yung binanggit ng ating banal na batlaya. Sa araw pong ito, napakabuti po ng ating tema. Ito po noon at ngayon nilaan po ng Diyos. Ang lahat po ng tumanggap sa bawat isa kumikilala sa Diyos at nananampalataya ay sila rin po ang patuloy gumagawa sa araw ng Sabat sa pagsamba sa Kanya. Mahalaga po ang araw ng Sabat dahil po nalalaman natin, nilahan po ng Diyos ang araw ng Sabat, ibinigay po sa atin ang 6 na araw. Maraming bendisyon po tayong natatamo sa loob ng 6 na araw. Hindi po tayo pinababayaan. Ngunit ang para sa Kanya, isang araw para sa atin, yun po ay gawing banal, araw ng Sabat. Yun po ay pagpapakabanal. Dahil po ang araw ng Sabat, mahalaga po ang buhay natin sa Panginoon. Gayon din po ang Diyos, nagtrabaho po sa loob ng 6 na araw. Hindi po kaila sa atin, sa ating pag-aaral, langit at lupa nilikha niya lahat ng bagay. Sa araw po ng pang-7 araw, ang ginawa po ng Diyos, binigyan po niyang kapahingahan. Hindi po ba pa tayo mapalad? Tayong mga anak ng Diyos. Araw ng Sabat, yung lahat ng alalaanin sa buhay natin, pinababayaan natin, ngunit sinusunod natin ang kautusan ng araw ng Sabat. Nakaupo tayo, nakikinig tayo sa salita ng Diyos. Napakaalaga po. Wala tayong pagod. Kaya po, mga kapatid ko po, minamahal kong kapatid, katulad po ngayon, araw ng Sabat, kapahingahan po ang ibinigay ng Diyos para po tayo'y mapabanal sa bawat isa sa atin. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, ang aking sinasabi pong ito ay ibig ko lamang pong ipatunayan na kalaan po sa banal na ebanghelyo. Buklatin po natin ang Exodo 28. Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. Ang ibig sabihin po, yan ay kautusan, may proseso na dapat po natin gampanin.
Tuloy po natin sa 9. 6 na araw na gagawa ka at iyong gagawin ang lahat ng iyong gawain. Yun lamang po ang para sa atin sa araw-araw nating pamumuhay sa mundong ito. Lagay po natin sa 11 kung ano po ang ginawa ng Diyos. Sapagkat sa 6 na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa, ang dagat at lahat ng nangaroon. Nagpahinga sa 7 araw na anupat pinagpala ng Panginoon ang araw ng Sabat at pinakabanal. Yun po ang kaulugan ng araw ng Sabat. Kaya po, mahinam po talaga hindi po tayo lumiliban sa araw ng Sabat. Dahil ito po ay para sa atin. Ito po ay kapahingahan ng bawat isa sa atin. Kaya po mapalad tayo, sabi po ng ating banal na batlaya. Aking mga kapatid, kung suriin po natin, natatanaw natin, ang kaharian po ng Diyos ay hindi po natitinag. Ngunit nagkaroon po tayo ng biyayang sa pamagitan ng makapag-andog po tayo ng paggalang at pagtakot sa kalugod-lugod sa Kanya. Kaya wag po nating pabayaan na tayo'y magpabaya. Pagsikapan po natin ito at pag-ingatan dahil po ang buhay natin nasa kamay po ng ating Panginoong Diyos. Kung ano po yung laging pinapaalala sa bawat isa sa atin para lamang po ang tao ay hindi mapahamak. Dahil po ang ibig po ng Diyos, tayo pong lahat ay mga ligtas. Katotohanan po, aking mga kapatid, suriin po natin ang ating pong kinalalagyan dito sa ibabaw ng mundo. Hindi po kaila sa atin. Maging dapat lamang po tayong sumunod sa kautusan niya. Maging dapat lamang po tayo ay magkaroon ng takot sa Kanya. Nilikha po tayo, may tungkulin tayo. Yun po ang banal ng tungkulin ng tao. Paulit-ulit na lamang po ang pag-aaral dahil ang tao ay makalimot. Kaya laging pinapaalalahanan tayo ng Diyos. Buklatin po natin sa Ecclesiastes 12:13 po. Yun po, tungkulin natin yan sa araw ng Sabat. Sa ano po? Ecclesiastes po. Ecclesiastes chapter 12 verse 30. Ayan po. Hindi po. Ecclesiastes 12 chapter chapter 12 verse 13. Ayan po. Ito ang wakas ng bagay. Lahat na'y narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang Kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Yun po yung ating isa puso't isa isip. Baka kala po natin ng iba, pabiro-biro lamang po ang sumusunod sa kautusan ng Diyos. Dahil po yan, may kagaantian naman po sa atin. Lahat ng ating mga tinataglay o pinapangarap na ating makamit, Diyos pa rin po ang nangunguna sa bawat isang ating pinapangarap sa buhay. Kung wala po yung Diyos sa atin kailanman, hindi po natin maaaring gawin kahit anong bagay dahil po ang Diyos ang may kakayahan. Alam po ninyo,
maging dapat lamang po sambahin natin ang Diyos sa araw ng Sabat. Yun po'y gawing banal. Dahil po, ang pagsunod sa Diyos, ang pagsamba sa Diyos, yun po ay mahalaga sa buhay natin. Dahil po, alam natin, ang pagsambang kalugod-lugod sa Diyos, may uri po yan. May mga bagay na ilang katangian kung paano po mapaglingkuran ng Diyos. Yung pagsambang kalugod-lugod sa Kanya. Dahil po ang pagkakilala ko sa pagsambang kalugod-lugod sa Diyos, yung sambahin po natin ang Diyos sa araw ng Sabat sa tamang pamamaraan. Isa na rin po sa mga katangian ng Diyos yan. Sambahin natin ang Diyos sa pamamarahang tunay, isa na rin po ang mga katangian ng Diyos yan. Pinag-iisipan ng mabuti kung paano po ang ating pagsamba. Yun po. Kapag po pinag-isipan ng mabuti, sapilitan tayo'y magsamba sa araw ng Sabat dahil tayo'y may puso nagmamahal sa Diyos. Umiibig po kasi tayo. Dahil po tinanggap na natin si Kristo Jesus na bilang isang tagapagligtas. Mayroon din pong katangian yung practical na pagsamba sa araw ng Sabat. Wala kang iba't ibang alalahanin na iiwan mo sa iyong bahay o pag-alala mo sa iyong alalahanin mo sa buhay, paghahanap buhay sa araw ng Sabat, hindi po dapat itapat at katotohanan. Kahit po pabalik-balik ang ating pag-aaral, kung ito naman po hindi natin malilimutan, kailanman magtatamo tayong tagumpay. Buklatin po natin sa John 4, verse 23, 24. Yun po yung tamang pagsamba sa Diyos. Huwag po natin kalilimutan dahil ang tao ay malimutin. Datapwat dumarating ang oras at ngayon nga, nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan sapagkat inahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Sa 24 po, ayun ang tunay, yun ang tamang pagsamba. Ang Diyos sa Espiritu at ang mga sa Kanya'y nagsisamba ay kinakailangan magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan. Dahil po kapag tayo ay sumasamba sa Diyos, iniisip natin tayo'y Kanyang mga anak. Kapag po tayo'y nakikiusap ang Espiritu natin o nakikiusap tayo sa Espiritu ng Diyos, nakasama ng ating Espiritu. Dahil hindi naman po tayo pwedeng magsamba sa araw ng Sabat. Kung sabihin natin sa ating kaibigan, kayo na lang magsamba, total, espiritista din ako, kasama kayong nananampalataya. Hindi po pwede yun. Kailangan pa din po natin ang ating katawan para lamang po makipag-usap tayo sa Diyos sa ating pagsamba. At lahat ng alalahanin sa buhay natin, iwan po natin yan, nawa, magawa po natin lahat. Ang tunay pong pagsamba sa Diyos, ito po'y marahil na naririnig na rin natin, ngunit marami rin nakakalimot sa atin. Minsan, hindi nila nalalaman, kaya lumiliban sila sa araw ng pagsamba ng Sabat. Kung paano po ialay ang buhay, isang aying buhay, banal, akahaya-haya sa Diyos, na siya ninyong katampatan pagsamba. Yun po ang tunay na nagbibigay lugod sa Diyos sa pagsamba sa araw ng Sabat. Kaya haking mga kapatid, bago po ako magtapos, ibig ko pong basahin
ang ating referensya sa Jeremiah 17:21 hanggang na pong 22. Dahil po nakalagay dyan 22 lang. Ganito. Sabi po dito, ganito ang sabi ng Panginoon, mag-ingat kayo sa inyong sarili at huwag kayong mangagdala ng pasan sa araw ng Sabat o mangagpasok man sa mga pintuang bayan ng Jerusalem. Yun po isang aral. Siguro po nakukuha na natin ang meaning niyan, ang kahulugan niyan. Wala po tayong inaalala sa buhay natin, sa isip, sa gawa. Diretso po, yun ang practical sa araw ng Sabat ang ating pagsamba. Sa 22 po, huwag din kayong maglabas ng pasan sa inyong mga bahay sa araw ng Sabat o magsigawa man kayo ng anumang gawain, kundi inyong ipangilin ang araw ng Sabat gaya ng inuutos ko sa inyong mga magulang. Siguro po yun, naunawaan na natin yan. Kaya po mga aking mga kapatid, bago po ako magtapos, pahalala po sa atin lahat ang pagtitipon po natin sa araw ng pagsamba sa Diyos ay gawin po natin buong puso. Huwag po tayong mag-alanganin. Pagsama-samahan po natin ang matibay nating pagtitiwala, pananalig, pananampalataya. Dahil po nakasaad din sa kasulatan sa Hebreo 10:25, ito po ang pinakauli. Na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga garalan sa isa't isa at lalo na kung inyong mamamalas na malalapit ng araw. Hanggang sa muli po, ibinabalik ko na po yung mesa sa mamuntukan. Marami pong salamat at magandang umaga po sa inyo. Maraming salamat po sa ating naging speaker sa umagang ito. Binigyan po ng diwa ang ating tema, yung kautusan sa araw ng Sabat ng Panginoong Diyos, na kanyang binasa yung pong mga referensya at pinaliwanag po kung ano ang mga ibig sabihin nito. So, ang araw pong ito ay napakadakila o napakapalad po dahil ito po ay ibinigay, no? Kautusan po ng ating Panginoon. Sabi niya, ipangiling ang ikapitong araw, no? So, sa ating pong mananampalataya, ito po yung tinakda na araw upang tayo po ay magkatipon, no? Dito po sa lugar na kanyang pinagbanal. Kaya po tayo ay nandirito ngayon upang tayo po ay mag-aral, no? Makinig sa mga turo ng Ebanghelyo at ng banal na Espiritu. So, sa umaga pong ito'y katungkulan ng bawat isa sa atin. Walang sino man po na, ako rin po, hindi ko po kayo pinilit na kayo ay magsamba. Subalit, kayo po ay naliwanagan, nagkaroon po kayo ng pag-aaral na isa po pala itong kautusan na dapat gawin ng isang tao, no? Tayo po ay bilang isang Kristiyano, bilang isang anak ng Diyos, may katungkulan po tayo. Ito po ang ibinigay na araw po sa atin. So araw pong ito ay kung magagawa lang po ng tao, ay walang dahilan na hindi tayo po magsimba. Dahil po ito ay alam na natin na katungkulan natin
sa Diyos, no? Kung minsan po napapansin natin yung ating mga sarili, ito po ay parang istorya na lamang po, no? Na kung minsan nagkakaroon po ng pag-iisip sa ating kaisipan natin na kung minsan ganito po yung nagagawa ng tao. No? Natiyempo po birthday ko po sa araw na to. Example po. Kung minsan nauna ko pa yung birthday ko kaysa maglingkod, gawin mo yung katungkulan mo sa Diyos. Dahil sabi nga po sa Ebanghelyo, wag po tayong gagawa ng mga dahilan, no? Sa araw ng Sabat. So pwede rin po nating gawin yung kaarawan po natin ngayon, sabay po sila. Pwede pong gawin natin na mahuna po yung pasalamat muna natin sa Diyos bago yung sa atin. Kasi tinakda po yun eh. Pwede nating unahin natin po yung gawain natin dito. Ilang oras lang po yung pagsamba natin eh. Kung minsan 2 oras. 2 oras lamang po yung ating pagsamba. Na kung minsan po ganito pa rin yung nagagawa natin. Pahulit-ulit po, sabi ng banal na Espiritu. Na kung minsan tayo rin po ang gumagawa ng dahilan. No? Nung minsan itamo po yung gagawang dahilan bang etamo simba. Mamipi ko pa nga na po nung sakali na. May kapamipi na po na. Gawa na po Domingo. Manyang kanan niya kasi alalang sulod. Pero po kung ito po ay ating pagsanayan, kasi po sa sanayan po niya. Pag ang kagustuhan po ng ating sarili, yun po ang ginagawa natin, marami pong dahilan po yung ating sarili. Kasi makikinig ka ng 2 oras kung minsan nakakainip. Yun po ang subok sa atin. Tapos, yung ganap na ating pagsamba, sabi, iwan po lahat po ng ating mga iniisip sa bahay po. No? Kung ano man po yung ating gawain, no? Iniwan po natin yung ating mga bahay po. Huwag na nating isipin muna. Isipin muna natin yung pagsamba natin. Baka mamaya, 9:30 na, magsasaing pa ako. Yun ang karaniwang nasasabi po natin. Kaya kailangan po pag tayo po ay nagsamba, dito lamang ang ating mga pag-iisip. Makinig sa mga ibinabalita po sa atin ng mga banal na Espiritu at tinuturo po ng banal na Ebanghelyo. Kaya sana po, no? Kaya po malimit kalaban po natin yung ating sarili. Pag minsan ang ating sarili hindi natin mapigilan, sabi nga, pag magsamba ka, kailangan makinig tayo. Pag nakinig po tayo sa kaibigan po nating isa, habang nagsasalita po yung ating mga ebangelista o yung ating mga nagbibigay paliwanag, pagkatapos po ng banal na Espiritu sa tabi mo, ano kasing pinag-usapan kahapon? Yun, isa na namang bagay na nakaka-interrupt sa atin. So, mas maganda po, mas mahinam, pag tayo po ay magsamba, focus po tayo. Iwan po lahat ng mga bagay na iniisip po natin, yung dito lamang po yung ating pag-uusapan. Kasi po, hindi po tayo makaka-relate kung mayroon po tayong iniisip na iba. Kaya sana po mga kapatid, yun po ang maaring gawin po natin. Kasi lagi ko pong sinasabi sa inyo, kalaban po natin yung ating sarili. Yun ang totoo po. Kung minsan, ang sarili po natin ang nagiging dahilan upang tayo ay gumawa ng mga kadailanan para hindi po tayo makapagsamba, no? Kung minsan. So marami po yung ating mga naka-line up na mag-aaral dito, pwede po tayong magtawag. Mahaba po yung oras, no? So bago ko po magbigay sa ibaba,
dito muna sa ating mga kapatid sa itaas, no? Sino po kayang tatayo sa kanila? Nagturuan po sila na. Hello, hello. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa Diyos po ang ating kapurihan at sa umaga pong ito, tayo po ay nandito upang tayo ay mag-aral sa eskwelahan ng buhay. Sapagkat sa umaga pong ito, sadyang napakapalad po natin dahil dumating ang banal na batlaya upang tayo ay kanyang gabayan at kanyang ibalita ang araw nating bukas. Kaya nga po, mga minamahal pong kapatid, sa pananampalataya, sabi ng banal na batlaya, na tayo po ay magsipag sa paggawa ng ating mga tungkulin, lalong-lalong na sa pagkakaisa natin sa isang nobena. Datapwat, kung minsan di rin po ako nakakarating, kaya mga minamahal pong kapatid, ang balita po sa atin ng banal na batlaya na sana wag na daw po nating maranasan pa ang mga naranasan natin nung unang araw, na sana daw po wag nang gumalaw ang lupa. Kaya nga po tinuturo niya yung mga kaparaanan kung ano po ang dapat nating gawin. Gayon din ang mga kabataan at ng mga maintang na kung saan sabi ng banal na batlaya ay pinag-iingat niya. Na po, sa papaano pong paraan. Nakikita po natin sa TV, lalo na po yung mga kabataan ngayon, na kung saan yung nasa kabilang banda, nagre-recruit po sila ng mga kasama. Baka po yung mga kabataan ay mabigyan ng pagkakataon yung sa kabila. Na po, nakikita po natin yung mga lumalaban sa gobyerno. Kaya pinag-ingat po tayo dahil nandyan daw po ang leon na anumang pong oras ay maaari siyang tumangay sa bawat isa, lalong-lalo na po sa mga kabataan at mga maintang. Ganon din po yung kailangan pong uminom daw po tayo ng sapat na tubig dahil po ang panahon natin ngayon ay sobrang init po. Kung kaya po natin gawin yung 10 baso kada araw, gawin po natin upang sa gayon malabanan po natin ang init ng araw. Na po, mga kautusan sa araw ng Sabat ng Panginoong Diyos. Binasa po niya yung referensya sa Jeremias Kapitulo 17, versikulo 22. Ganito pong nakasaad. Huwag din kayong maglabas ng pasan sa inyong mga bahay sa araw ng Sabat o magsisigawa man kayo ng anumang gawain, kundi inyong ipangilin ang araw ng Sabat gaya ng inutos ko sa inyong mga magulang. Ang sabi po ng nakasulat dito sa Jeremiah Kapitulo 17, versikulo 22, na kailangan pong sa araw po ng Sabat, huwag po tayong magdala ng mga pasanin. Ano pong mga bagay na pasanin na yon? Yung mga kapampangan, detang kapigagan na kanta mo. Iniisip po natin yung mga iniwan natin, yung mga hindi pa kumain, yung mga alaga ko. Huwag po natin dalhin sa araw po ng Sabat dahil yun po ang utos ng ating Panginoon na huwag tayong gumawa ng anumang mga bagay sa araw po ng Sabat at ating ipangaling maliban sa paggawa ng kabutihan sa kapwa. Nung pong kapanahunan ni Jesucristo, sa araw po ng Sabat, gumawa siya ng panggagamot dahil po ito'y kailangan.
dahil ito po ay isang kawang gawa. Maliban na lamang po na lahat po ng problema natin sa bahay, dadalhin po natin sa simbahan, huwag po natin gawin ang bagay na iyon. Paano po natin maihanda ang ating sarili kung lahat ng ating mga pasanin ay ating dadalhin? Mas maganda pong iwan po natin pagkatapos po ng simba, lahat po ng mga pasanin natin o lahat ng mga ding sablang kapigagan na kanta mo. Malubas langan king kapamilatan da ding kapag sadyan agagawa na ning balang metong kikatamo bang malyaring iyayin tayo ing kikatang sarili. Aaying mabye. Ne? At binasa din po niya yung referensya ng Roma Kapitulo 12, versikulo 1. Ganito pong nakasaad, kung ano po ang kaparaanan o ang dapat nating gawin sa araw po ng pagsamba. Kaya nga mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang aing buhay, banal, nakaaya-aya sa Diyos na siya ninyong katampatang pagsamba. Kaya nga po, ang araw po ng Sabat, dapat po nating ihanda ang ating sarili. Na kailangan pong tagapin natin ang ating Panginoon na siyang ating tagapagligtas. Na lahat ng kabanalan ay kailangan po nating mapag-aralan na gawin ang mga bagay na ito. Sapagkat kailangan po nating sambahin ng Diyos sa kanyang pagka-espiritu at sa katotohanan dahil po ang Diyos ay espiritu. At kailangan po nating magsumikap ang bawat isa sa atin upang sa gayon ang lahat po nating ang pang-araw-araw po nating pamumuhay. Bagaman iba-ibang mga pagsubok ang dumaraan sa ating buhay sa pamamagitan ng pananalig at pananampalataya sa ating Panginoong Diyos, magaan pong dumadaan sa ating mga buhay. Kaya nga po, ihanda po natin ang ating sarili, lalong higit sa araw po ng Sabat upang tayo'y maging karapat-dapat sa harapan ng ating Panginoon. At hindi ko na po pakakaabayan ng aking pakikipag-aaral sa umagang ito at ng oras binabalik ko na po sa ating manimuna. Karempong keng lalam. Makadukula po Ing kapatad tangkaya nakan ta dandamantala. Alala po kasing representative. Dahil kaya nakan. Ing kaya katang kapatad Marnel. Malagad tayo mong ngakaki ni. Paninayin tayo po. Una po sa ating Panginoon, sa mga lahat ng magulang, sa lahat ng kabataan, isang magandang umaga po sa ating lahat. Sobra pong maswerte ko po siguro every time naluluklok po katang saydak po nga kaya ng Bapang Cornel. Sabi dawin po, dahil spiritista lagi la po anong makasadya, pag inausda ka po, baswerte ka kasi midi na ka pong oras kasi yan naman po everyday mididinan tapong pagkakataon para makiharap ya po yung bawat metong kikata mo. At sabi na din po, tayo na pwedeng agawan tala pong paralan, pwede tala pong sagkan through kayong pong panalangin, piyabe-yabe tamo po. Sana po patuloy tala pong gawan din kikatamong tungkulan kayong pang-spiritual. Lalong-lalo na po ding kaya nakan nung makananong patuloy ko pong agkatan na sana po nung makananong agawada pang at dagdagan na pa yung kasipagan da king karelang tungkulan. Lalong-lalo na po ngining kabang ngila pa po magobra patuloy ko pong sasabihan karela na di nanda pong timing paman niyang bakining
kinkikatang santuario, kasi po pong miras no po kayong pamagobrang pang material, karin no po bagya-bagyang magkasakit, na metong pong kadahilanan, pota pong magobra na po kayong pang material, makanyan pong minsan na naka po makatagon kayong pamanyan ba. Kaya po sana po, ikayong kanakan kabang ating ko pang oras, kabang mag-aral ko po, sana mas di na niya pang time ing pamanyan ba kayong pang spiritual. Kasi, maragul yung sa opening, metong niya maging dalan, karing bawat metong na akwa yung pangarap yung king biye, king daratong yung bukas. Salamat po. Thank you po. Kaya katamong kapatid. Tutupo ito. Potang magobrana ko. Potang sabyanan ng boss mo lungub kan Domingo. Bisaan po nga lilungub kaya. Nyapin po ang ating tang panahon. Ikayong kayanakan. Gawan niyo po yung katungkulan niyo. Abang ating kompanahon na mag-aral ko po. Yeah. At kareni pong keng lalam po kasi makabay pa yung oras. Karen babay kaya timbisa. Tudukula malamar linwal lang malamar rin ren babay yatang ini na. Nino kaya ang bisa ka rin ilan kaya Figueroa dudukuya payaw siya siguro kanini. Paano na yung taya po? Ay, bisa. Okay. Kasi po, yung kaya katamong gagawan ngayon, kay ba't da po rin megpatutu kayang Biblia, payaws no po ning banal na espiritu, lalaki ang pong babae. Hanya mo po mamawas ko. Pero eko po mag-text to. Brisabyan, magpatunay kayo po nung nanoy tamong kot meging matibe ka, kayang kasalpantayanan, itang istorya na mo, ning kaya kang bakit atsuka, na nung minsan niya mo ing burita mong patunayan kaya sarili taong ba't meging matibe ko king kasalpantayanan. Na nung minsan iya po ing sasabyana, ali po istong inaus da kayo keni, kalupad da rening kikatamong ebangalista talagang along katandengan po ing Biblia explain de kaya katam itamo po basiking manibat king anak tamo obat mo megistay tamo keni obat mo atsyuta mo hanggang eni hanggang king mi kapamilya tamo metong yamo pong istorya kayang biyata mo magpatune na patunayan tamo ing kaya katang kasalpantayanan manibat king simula yung panwalan tamo tutuya. Makantaya po. So, ngayon po, karening kaya katamong milabas sa okasyon, pasalamatan ko la po rin kaya katamong sablang kapatad, miyembro na ning Sibul, manibat ka rin kayanakan, mga intang, mga tuwa, milabas siya po yung kaya katamong 51st anniversary Kiatang Domingo. Dakal tamo mo rin po Kiatang Domingo na po. So, meto nga sinabi na po ning banal kaya katamo, pasalamat siya matutulaya yung Diyos. Karetang kaya katamong ay na po, sinadyatala rin kaya katamong sarili. At may kagawa tamo po ka rin katungkulan tamo. At ngayon po kayong kasalukuyan, kareni po kaya katamong kapatad, sana po ing sipagan manatilya kaya katamo. Uli pong ing panahon, aliwa na po. Aliwa na po yung panahon hanggang pagmasdan tana mo po yung klema na ning panahon, mapali po ngayon Alas 10 pa mo, masakit ning pali na ning aldo. So, biring sabihan atin na pong change, atin ang pamagbayo kayang panahon. Pero makanyan man, sabi na ning makasulat, magbayo man, lumipas nga ning atsuketi, dapat di nga mano na ning Diyos. At sulang makatanam ka rin kaya katamong puso. Kanya itamo, na anumang panahon, na anumang subok, yung kaya katamong biyat, yung tamong tatalakad. Manyawat, yung kaya katamong gino, na sana, yung kaya katamong daranasan na yan. Kasi po, yung daranasan ta ngayon, makasulat po kayang Santong Ebanghelyo
datang ngaldo pasakit. Datang ngaldo ana bansa laban bansa nga na ngipan laban king ngipan. Mapalyari po ita. Dapat datang ating takot kakuha na. Sumlagyeng sala na ni ngaldo. Ela numano balang ana. Anya po hanggang nanuman pong panahon, krisis, nanuman pong daranas sa kasakitan king katamong yato, ing gabi na po ni nga pong Ginoo parating makapanabilin kay katamo. Balo tamo po inggawan tamo, mupin nungin tao nung minsan magpabaya tamo. Impisa sabihan po ka rin at kay katamo nung magpabaya tamo, akalingwan tamo ing panabilin. Agaganak ako po manibat king Enero, hanggang king kasalukuyan na panahon, bakit po yung banal ay espiritu nandin pa mo ding kayanakan ilang pilit na pong paganakake katam. Po? Bakit kayanakan? Sabi napin, kayanakan ing pag-asa na ning balen. Kayanakan ing pag-asa na ning kikatang kasalpantayanan. Dapat nung ela ma-maintain, etala po agabayan din kaya katamong anak, yapin ing maging kutang tamo ita. Ila kaya ing maging pag-asa. Nung minsan po magmuni-muni ko, bakit king kaya katamong sitwasyon ngeni, din kaya nakan ilang lang patugot paganakana po ning banal. Nung presiso na, nung malyari, yakaman po mama ko. Tamo po balo nung nano ing buri ng sabyan kaya katamo, ing buri na pong pawatig kaya katamo. Bakit po nung presiso nga na, manatili na mo karembaleta mo. Kaya pong panahon nga ni, aliwa na po yung panahon. Ulit-ulit po nung minsan sabihan ko kaya kayo, karen nang kaya nakan, may paglalawe lambag yung maanyan, may pangorso nadala, kabalik na, siksak na naka. Kinorsunada na naka. Anya po ing banal ay espiritu na po bring mapalyari karing kayang sasakupan. Uling pot ang kaisabianan ng tao kanyan, wari ing espiritu ote na sinabi yan. Naman po sabihan ng espiritong kalulwala na saksakanda ka nga na po makanta. Pay nga ta nakatamo po ning banal ay espiritu itamong kayanakan, uling itamo balo nung nanuing maging bunga na bukas. Aliwaman po yan. Nung minsan, kaya panahon tamo po nga ni miyayaliwa na po ing akakit tamo. Nung minsan yak po yan bisang manal BTV Nung minsan, miyayaliwa pong illegal gagawan nangini, akakita mo ka rin telebisyon. So mapalad tamo po nung dening kaya katamong kayanakan, anak na aitan akakit da nga ita eda nagawan. Bakit po eda nagawan? Uli pong matuturula. Anya po ako po mimimwa nung sakali man kayong kayanakan, ulit-ulitan mi po na nung minsan hanggang minta akit ang barkada mo, istong 10 oras na panintunanda na ka. Po biring sabyan panintunanda ka. Baang makama nung minsan po ali makanyan po. Panintunanda ka uling malkaking biyena ning kaya kampengari. Ulinging sasabihan ko palagi, ulinging aso nung yayamuli panintunan me. Yung pakayang anak mo nung yayamuling kapitanga. Makanyan po na. Nung minsan sana po eyo pagkasala. Makanyan po yan Itapong turo na sabi na huling alang pengaring mituro na keng ikpakamak na ning anak. Palagi nang sasabihan ning anak o ning pengari king anak na nung mag-aral ya samasan mong mag-aral tong. Samasan mo, mayari ka sanang mag-aral. Hanggang masakit man ning biye, mayari ka sang mag-aral. Bakit po? Pilit na pong sasabihan ng pengari, mayari kang mag-aral. Uli pong iyo ing
susi, bakang mangat, mayari kang mestra, nasabihan da kaya ka, madam ka. Mayari kang engineer, nasabihan da kaya ka, inyero ka. O nung mayari kang alaang ginraduate, nasabihan da kaya ka. Ka mayari, yan na. Pero nung akwayo po yung, kasi po pangarapan tamo, itamungan, iyarengat tinganak, dahil anak na po mayari lang mag-aral. Ba anita, atin la pong ulingin panahon ngeni, biyasa na ka po ngeni, dakal ka competition. Magaling na ang ngeni, dakal po magaling ngeni. Anya ang garal kaya ka pamaasugurado. Kailangan itang balo mo talagang uling dakala po rin biyasang tao ngeni. Nya sana po kaluguran na kapatid, makipagkaluguran kayo kingkikatamong ginong Diyos. Yung kaluguran tamo, yung best friend tamo, yung pamanyang bata mo kini. Ataya kakalingwan. Uli pong ini, ituro na ka ketang mayap, ituro na katamo ketang masantig. Anya sana kaluguran, kaya na kan, uling ikayo ing isipan ng maging pag-asa na ningkikatang kasalpantayanan. Sana po makirandam kayo karing matuwayo. Makirandam tamo karing pengari tamo. Uli pong yung panahon aliwana. Balang kaluguran, kakaluguran na po nung minsan yung banal. Minsan nasa aganak ako, balang tatapik nga naking kekang pagawa na kaluguran. Okay? Makanano yung sabihan nita kaluguran na kayanakan. Istong linwal ka, tepika na ang makanyan, pakyabayan mo na mo pala balo, itang tatapik kaya ka, haliwane gagawan. Anya, obserban nyo lang kayabe yun. Anya po, metong nga kapagaga ka, nasasabihan ng banal ay espiritu kaya katamo. Yarin tang patahid tamo king ngapong Ginoo, patahid tamo king Diyos, magbisita mo kaya gagawan tamo kaya ni, king ngapong Ginoo. Magbisita mo, diyan tayong panahon ng kaya katamong ngapong Ginoo. Nya po yak palagi ko sasabihan, sana rin kaya katamong kabataan. Metong man po karela, alang mi paroro kapamilatanan ng kaya katamong saop. Nya po, iya po yung kaya katamong agawa sana ne po. Bisan metong tamo, matwa, kayanakan, miyabi-yabi tamo pong gawa, karing kaya katamong katungkulan. At mayariya po yung kaya katamong anibersaryo. Ako po balo nung mag-report nung yako, nung nino po. Binyade po itang kaya katamong okay, alya pa po pala. O nang binyade po kasi kanak din wang denan din. O ngayon po, alya pa po pala. So, clarify de pa mo po kanyan na. So, iya po yung kaya katamong meging agawa tamo po milabas. So, dakalya pang dakaling oras na. O to, ela po bisang tigdore ning kaya katamong kapatad. Kareng lalaki, uling lalaki, mga sipaglare niya. Kayang lalam po, Brother July po, Gomez. Dating kaya nakan po kayang Sibol mo rin. Paninayin tayo. Koyan July. Muna sa ating Panginoon, tayo po ay pinag-itipon kung bakit po tayo nandito. Ito ang pinakamahalagang araw. Tanong natin sa ating sarili kung bakit tayo nandito. Upang tayo ay magpakabanal sa aral ng ating Panginoon. Halos ito ang sinasabi ng mga batlayang bumababa. Tinuturo ang ating dapat gawin. Kasi lalo na ngayon sa ating panahon, magbuhat sa iba-ibang lugar. Tayo po ay tinuturo ang mga landas ng ating tatahakin sa pamamagitan ng ating mga gawang mabuti upang tayo po ay magpakabanal.
Dito sa sanglibutan, halos naririnig natin, hindi na iba. Lalo na po ngayon, ang sinasabi ng Batlaya kanina sa pamamagitan ng kasamahan ay lumalaganap dito sa mundo. Kaya po, binigyan tayo ng panahon upang magsipag-aral sa kanyang mga kautusan, lalo na binigay niya po ang ikapitong araw para tayo ay samba sa kanya. Pinasa ng mga kapatid. Kaya nagit po nating tandaan. Ito lamang po ang masasabi ko. Sana maging sa susunod pang araw, tayo po ay magbata, magtiis. Ano pong gusto natin? Magtiis tayo dito o magtiis tayo sa kabilang buhay na nasa impyerno? Kaya abang tayo po ay mabuhay dito, pagtiisin natin ang paggawa ng mabuti isa sa paggawa ng kasamaan para po tayo ay maligtas, lalo na sa ating kalagayan ngayon. Ito lamang po ang aking masasabi. Sana po tanggapin natin o hindi. Nasa kalagitnahan na po tayo, kumbaga sa tumatawid sa dagat. Nasa gitna na tayo, hindi na tayo pwedeng umatras. Yun lamang po ang masasabi ko. Magandang umaga sa ating lahat. Nasa mesa na po ang Mayapayapak po, Munakin Diyos, kadwa karang katang pengari, ang pong kapatid, ay lang sawang gagawa, karang katang banal katungkulan. Ingisipan ko, miligtas na ako. Nya pagisan ko na yung oras kaya katang kapatid daw na ninigisan. Nya ako siguro ko ninigisan ng kunay, baka kanita lanan tutok, yun po. Pero po, pasalamat kong muna nga pong Ginoo. Lugod na yun ay kinawang kay katamo, pablasang karing mga latitan dapat, karing kay katang pamsasan metong, ay po mangawan ni ing may payang Ginoong Diyos. Pasalamat ko po kay kayong kapatid ko, king may labas tamong pasalamat, king alang sawang suporta, manong kulay niya, membroya, yung misasan metong tamo, agawa tayang mayan, dinalan niyang mayan yung kikatang pasalamat, kikatang milabas sa Domingo. Sana po, adbon ko yung kayong pansin, ingela sana medinang kayang ganan, ela medinan wakas din kikatang pamsasan metong, pamikakalugod, kikatang burinan ng Diyos. Lalo tamong magsikap, lalo tamong sasan metong, lalo tamong may kakalagod kitang burina ni nga pong Ginoo. Dang kanita, nung nanuman yung daratang, pagsubok ka rin kaya katamong biye, alampasan tamong mayan. Paulinanin kaya katamong pamsasan metong at pamikakalagod. Laluanang matapat at matalig ng Diyos, kaya katamong magobra king burina. Balo kong nung minsan yung pagsubok daralan niya king kaya katamong biye, pero paulinanin kaya katamong matapat akasalpantayanan kaya tamayat ng Diyos. Makanyan tamong titikdo pa si bayo, titibe karing pagsubok at daratang karing kaya katamong biye. Metong mupoy nga duwang ko kay kayo, nung ipagsubukan taman king kaya katamong biye. Tamo mo sasabihan king kaya katang sarili, ing magmisyon ko, ing maglobyan ako, sisimba ko, ba't ni pagsubukan ko pang mabayat. Bisa tamo put, bisa dumaran niya yung pagsubok kaya katamo kapatad. Uling pegi tangwanan tala rin gampanan tala. Mupin natin paralan. Ingadwan tamo kin Diyos, dumalan niyang mayan yung pagsubok abyan na kaya katamo ni nga pong Ginoo, bang kanita akabyusan tayang payapa karing kaya katamong biya. Yako nga sasabi ko karing kaya katamong kay nakan, luguran tala rin kaya katamong pengari.
kanita, anyang kaming kaya nakan siguro, dahil nga, kayabi ako kanita, mapilang Kenny, atina, uling line of 6 na kami naman. Wari sa akin nga 2, na kaya nga alas 3, papunta na kaya nga alas 3 kanini. Kanita po, anyang anak-anak kami, dempe nga rita mo magsimula kaya katang kasalpantayanan, may pagkwentulak yung dalan. Kaya ka man po makalabas karelas tungi kami paalam. Kapatad, ikayong kay nakan sabyang kini kay kayo, hindi lanan mimbye. Alimbawa, may pag-istorya lang yung mga bandalan, dumalang ka ngayon magpaalam, magbalik ka, siklod ka pa karela, bayo kami labas, palmuran na ka pa. Pero nung tutusin mo, kasalanan na rin matuwa. Ne, kasalanan da, kaluwaras din dalan o banan de pa. Itang mga obyepe, ang ari ko kanita, uling imbalemi at inyang babo, nengugto ng aldo. Nung nuwa rin itang pasbul ka rin niya magkera. Sa bata na yung dalan. Potang lakbang ka nung mga gising niya, puta na idamo nga lang modo. Likbangan mo ko. Pero po rin tutuusin mo, dapat ka rin magkera yung pengari. Pero po makanyan man, ulin din kaya katang pengari, kanitang minuna, ang gaya rin nga naka, ikamingi, kanitang panahon na ito, uling atin lang disiplina, bisa ka po, bisa tuki ka. Nyeni, aki mo rin nga nakini nung magobraya, manyadyang pira yung pengari na, kung naman po lalaganasan diyan mo nga liwa, uling atin ko nga kakit. Nung minsan di na yung pengar na mimuaya pa. Kanita pungi kami, mga list kaya kanita, magsweldo ko, kanita magkano yung pamananam. Tatanam kaya kanita, wining kaya katang kapadal sarayang mandarol mi kanita. Magkano ya mo? Pangarap na rin Domingo, magsweldo ka. Gusto nga may binyay kang pengari mo, sali ka nga ng kaldero mo, kaya takang kulungan babi, madudtud. Uyang po yung pamyaliwanang yan kapatad. Sasabihan ko mo ini para kareng anak barang nga balo ingal domi labas sa dinalang kingke kaming biya kanita. Balo kong reng anak ini lalo na kay katang at yung kasalpantayanan maganakala. Alang magbisyo kayang matsura alang gagawa kaya nga naburi ni nga pong Ginoo. Gagawan daw puros ngan buri na ni nga pong Ginoo. Masipag laging kasalpantayanan. Nya pinadon ko kay kayong kay nakan yung tutok nangan isunduyo ingke kayong pamsasan metong bangkanita yung Diyos lalo na kung panuanan maleyo lewin nyo rin kay kung minunang kay nakan na meging mamuntukan uling kewaring karelang manalakat ng kulan nukar lang ini at sula kay ngalun bansa penuanano ng Diyos maleyo maleta mo ikayo man panuwanan ako ng Diyos. Potangagit na yung kikawang kasipagan, kapibabatan, king kikatang kasalpantayanan, itakbang na kayo naman kay ngaluwang bansa. Anyapi na doon ko yung kikayong pansin, misasan metong tamo, magobra kayong burina ni nga pong Ginoo. Bang kanita lalo tang may panuwanan, ang ganay tamong may kakapatad. Sana dating ngaldo, yung pamikalugod, pamisasan, metong agawan tamo, am di nan wakas, nung naluyang lumabong yung lugod. Karing kikatang puso ang pong kaisipan. Bang kanita yung Diyos, lalo ng panuanan, ing kikatamong gagawan, makayukol king kikatang kasalpantayanan. Ing kayang panabilin, ing lubena, yung maging kalasag tamo pong kambilan. Yung maging lunas na pong panulo ng yatong sal na nagalawan tamong ini. Kita mo yung maging panulo. Karing kikatang obra, karing kikatang pamsasan metong kimburinan ng Diyos. Maging lunas lang pong panulo ng yatong salunan bang kanita etana tangalan karing kikatang panimanman. Pasibayo po, maya payabak kaya kayungan. Rep po kaya katamong pisaw-pisaw ngayon ng aldo ngayon ni 6,280 la po. Aray kaya katamo pong pisaw-pisaw. So, ngayon po, at yun yung oras nung alana pong bisa areng keng lalam. O ini po,
ang ganang kunya naman po huling salamat namo po kay kayo. Dahil.
Manalaig pami, igpangining nga ba kaiti, pasalamatan na ka, ala pong hanggang kapupusan ka rin pagkalubong biyaya kay kami ang pong sikanan kilab na ning aldo-aldo. Ikpong banal dakal pong dakal salamat. Ngayon nga ba kay Diyos ko, may garal kami, kimbiyan ng eskwelaan, sana po paring kaya kami paksang kekeng pegaralan. Makanya larugong midakot, dolang daring kekeng puso ang pong kaisipan. Ipadakal pong dakal salamat ngayon nga ba kay Diyos ko, may rasikengan pong kapayapan kaya ni Santuario, ngayon pong kaya kami panuwanan. At sa po Diyos ko, ngayon kong mamanuli na kami, bendesyonan mo po rin kaya kami sa kaya ng mga dati. Kagumda po rin balang kaya kaming biye. Ang pong sikanan sa narago mananatili itang ganap pers na ang pong sikanan karimbalang kaya kami sarili ikengan pong sablang ni kakapatad. Ginoon na pong nga igantimi kariating kaya kang dapat amayap kaya kami paano ngay mo yung kuryanda ka ang pong pamintuan kaya kang pangay espiritu ang ganaking pangakatutuan. Ikpang banal dakal pong dakala salamat. Karing nga doon yung may nga lapas hanggang na pong ni Diyos ko manatili kaya pong kapayapan, pauli na rin kaya kang lugod ang pong subebe, may po kakawang kaya kami. Tigpang banal sana po Diyos ko kapang paparaman mo kayong biyang pong sikanan kaya tiking yato. Ginawa yung sa blambage, kaya kaming pamangailangan karing kaya kaming balang biye. Diyos ko biya mong karagdagan kaya kaming balang kagalawan kilab na rin aldo-aldo. Bangila po makapanyangganan diyang balang kaya kaming sarili karing aldo-aldo. Lalong may karing kaya kaming barang biye. Tigpang pananong nino man po kaya kaming ngeni, yung iting ating bitakina ng pong kapanandaman. Diyos ko kitang lim. Makanyan mo kaya nga sa haragong apisan. Potang mamanali kami, Diyos po mga baklas, ngan sa po ba ng kanita diyang mayan na dumalan karing kaya kaming barang biye. At sa po Diyos ko, bendesyon na mo kaya po ngayon yung pinagdita iti Diyos ko. Bang kanita itang sika na ng pong persa manatili karing kaya kaming barang biye. Dalang may gigit nga ng pinadito iti Diyos ko, din kaya kami sa blang kapatad ang pompe nga rin at sukindasya na ning pagkeran Ginoo awaran may kaya ka. Ginoo kitang liyem, kanya mala naman pong apisan ba ng kanita. Kitang sika na ng pong kapatad ng kanyang daruguntang kapandin sa blang kaya kami kapatad at sukindasya na ning pagkeran. Ipahila po rin kaya kang dalangin kaya kang pong samoy pangin nga ba kay Diyos ko, ngayon mamanuli na kami. Ilas kaya kang saragong kapayapan king kapamilitan ng itang lugod mo ang pong subibay. Ipahila po rin kaya kang samoy kaya kang pong dalangin. Sa po Diyos po tanggapan mo lang. At makaninilaman pong tanggapan, itang liyo makaya balasan ng pong pamipala, sa karagong tanggapan ni manabat ng ining gamang puking wakas. Yan asa po. Sibol Tagumpeng Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeng Bie.